Inilabas ni Nueva Ecija Provincial Tourism Office Chief Jose Maria Cesar San Pedro ang dalawang mahalagang dokumento na kailangan ng mga locally stranded individuals o LSIS para makauwi sa kanilang mga kaanak. Maraming Novo Ecijano kasi ang na-stranded sa iba't ibang lugar sa bansa nang ideklara ang mahigit 2 buwan na lockdown. Maliban sa walang pampublikong sasakyan, hindi rin pinahihintulutan ng anumang pagbibiyahe ng publiko para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Nang alisin sa Enhanced Community Quarantine at isailalim ang Nueva Ecija sa Modified ECQ, ay kailangang magpresenta ng travel pass mula sa pinagmulang lugar at koordinasyon nito sa pupuntahang lugar, pagkakakilanlan at lugar ng trabaho. Naging mahirap para sa mga stranded ang proseso sa pagkuha ng dokumento, kaya kailangan na lang ng local health certificate. Kasalukuyang tinitirhan na travel authority mula sa SAP-PNP ang kailangan. Mas ginawang simple ang proseso at pantay-pantay para sa lahat kumpara sa dati na kailangan din ng Certificate of Acceptance mula sa uuwiang lokalidad at iba pang dokumento. Ayon kay Governor Aurelio Umali, bagamat nilimitahan na ang dokumento, ay kailangang alamin ng mga na-stranded ang mga patakarang ipinatutupad ng bawat munisipyo at lungsod sa pagsasagawa ng quarantine sa mga uuwing residente. Nilinaw ng lokal na pamahalaan na may kaakibat na responsibilidad ang mga uuwing Novo Ecijano na sumunod sa mga panuntunang ipinaiiral upang maiwasan ang pagkalat ng nakakahawang sakit na COVID-19. Nicolette Henson, Hizon, CLTV News.